Paeng. Ay, kung dilimbag natin, mahal ang Magkano ang bangus mo ngayon? 200 kilo, okay. 200 ang kilo, walang per piraso. Na, Ayun. ito no, 175. Bitching ko lang patong ko. Ayun. So, 200 pesos na per kilo ng bangus dagupan. Nagawin dyan. Ating mga customer. Kataga naman po dito ng mga tumpukan sa halagang 100 pesos. Yan po yung mga gulyasan. So, shoutout sa'yo, Lodi. Shoutout sa mga customer ko, nakapila na ng Ayun. So, tamang linis ka na naman. Pinipilaan ka na naman ng yung mga customer. So, nakikita ko na naman, ito na naman yung mga isda mo. Na mga lilinisin mo pa. So, konting sipag lang talaga, di ba? Yan ang mga per kilo, no? Ayun. Magkano? Dada sa mga namili dyan, sa mga tukoy ko magaganda at pogi, yan. Yung shout out. Ito sa Malabon. 70 pesos na kalahating kilo. Bali, 140 na per kilo. Tansones, 50 pesos sa kalahating kilo. Bali, 100 pesos din po ang per kilo niya. Nasuha, 3 pieces, 100. Salamat! Shoutout kay Boss Alvin, happy birthday. So, shoutout kay Boss Alvin. Happy birthday sa'yo, Boss Alvin. Naman po, ang hasa-hasa ay 120. Bawasan pa talaga. Lodi, paubos na yung ano mo ha. Sa idol. Hindi mo nakapunta yung talakito ko na naman. Yung talakitok pa, wala ka ng tinda ngayon. Wala na. Sugo kanina. Yun yung masarap na iubas, di ba? Oo. Oo. Pakataubos tayo. Masarap sa ubas ang talakitok na maliliit. Ito pwede na. Pukan din po tayo, ayan oh. 50 pesos. Pwede nyo na pong ipangat sa kalamansi, no? 50 pesos na tumpukan. So shoutout sa'yo, Lodi. Ito yellowfin natin quality oh. Yan po yung laman ng ating yellowfin tuna. 300 yan eh. 160 na lang kilo. Yun, 150 po ang per kilo. Wala nang 200. 160 lang. 150 po ang per kilo ng ating yellowfin tuna. Yang Pampanga. So shoutout sa Pamilya Bantot. Matagal na natin hindi na siya shoutout yun eh. So sa tawilis po natin 80 pesos na per kilo. 80 na lang oh. Dito tayo sa ating bangus. Bangus dagupan nagkakahalaga po ng 140 na per kilo. Ang gulyasan po natin sa halagang 90 pesos na per kilo. Po yung mga latag, no? 100 pesos na tumpukan. Dito po ang... Magkano kilo mo na limasag? 200. Yan po ang per kilo ng ating alimasag sa halagang 200 pesos. So shout out sa Picardal Brothers ng Tunsuya. So ang mga tumpukan po natin dito ng mga gulyasan po sa halagang 100 pesos. So maramihan na po yan na mabibili nyo po dito sa Malabon Fish Market. 200 na per kilo dito sa ating isdang dalagang bukid na lapad. Dorado ay 100 pesos na kilo. Parrot fish 100 lang. 100 pesos na tumpukan na yun. Napakaganda at magandang ang mga kulay ng parrot fish. May tilapia na ito. 100 lang din dyan, boss. Ayun, Dato. 100 pesos din po ang mga tumpukan ng ating tilapiang Batangas. Ito yan. 5 piraso, may 6 na piraso, no? Gusto nyo sali namin? Sige, okay. Sige, bigyan mo. Okay, sa akong usap. 100 pesos ay meron na kayong maiulam. Ayan, 100 pesos po yung mga tumpukan. Mga yellowfin tuna sa halagang 160 na per kilo. At tilapyang Batangas sa halagang 100 pesos. Hindi po, namumuti. Hindi kaya ng ibang patikit. Magkano yung pumarito? Dito magkano? 250. So 250 po ang per kilo po dito ng hipon. 180. 180 na per kilo. bibigay. Ayun, 150 pag tinawaran niya ng 180, 150 bibigay po. Dito ay 250 po na per kilo ng ating.
Alright, good morning po sa ating lahat. At tayo po ay mag-update ngayong araw po ng linggo. Ang oras po natin ay alas 8:15 ngayong araw po ng linggo. So nakikita po ninyo ang mga tao sa likuran ko na napakadami at talagang naghahanap ng mga presyong murang-mura dito sa Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Alright, so kahapon ay nag-update tayo, no? Sabado. Ang nakita natin mga presyo ng kanilang mga latag dito sa Malabon Fish Market ay sobrang mura at napakababa. At ang mga hipon din po ay ganun. So ngayon iikutin po natin tong Malabon Fish Market upang makita uli ang kanilang mga panibagong presyuhan ngayong araw po ng linggo. So ito pong muli si Boss Lando Explorer na welcome po kayo sa pagbablog ni Boss Lando. So tara, let's go! So ganyan po ang mamimili po natin dito sa Malabon Fish Market. At talagang pinagkakaguluhan si Boss Paeng sa kanya mga panindang bangus. So shoutout sa iyo at magandang umaga sa iyo, Boss Paeng. Hoy, kuntiling box natin, mahalang Magkano ang bangus mo ngayon? 200 kilo o 200 ang kilo, walang per piraso. na. Ayun. Yung una no, 175. Pitching ko lang patong ko. Ayun. So 200 pesos na per kilo ng bangus dagupan. Gagawin dyan. So nakikita natin yung mga latagan po nila dito, no? At napakarami na mga gulyasan. At ang bangus po ay ito na lang po ang natitira na paninda po ni Boss Paeng. Kahit na medyo tumaas ang kanyang mga presyohan sa per kilo ng bangus, solido naman po at bangus dagupan ang mabibili nyo dito. Pasensya muna kayo sa bangos ko, kay mataas lang. Boss Paeng, maraming salamat. Ano dito? 130 dalawa. Ganyan po pagkaguluhan si Boss Paeng dito sa Malabon Fish Market kapag ang kanyang latag ay napakaganda at talagang solido na mga bangus dagupan. So ang kilo naman po natin dito ng mga gulyasan sa halagang 80 pesos. Busy ang ating mga vendor sa pag-aasikaso sa ating mga customer. Tataga naman po dito ng mga tumpukan sa halagang 100 pesos. Yan po yung mga gulyasan. Tapos tiyabeta sa halagang 50 pesos. 220 naman po sa mga pusit lumot. So sa kaibigan po natin na nagbebenta po ng tilapiyang Batangas, ganun pa rin po ang kanyang mga presyuhan sa halagang 80 pesos na per kilo. So shoutout sa iyo, Lodi! Ayun. So tamang linis ka na naman. Pinipilaan ka na naman ng yung mga customer. So nakikita ko na naman, ito na naman yung mga isda mo na mga lilinisin mo pa. So konting sipag lang talaga, di ba? Yan ang mga per kilo, no? Ayun. Ang kilo ay 80 pesos sa tilapiyang Batangas. Boss Dodi, salamat ha. Thank you. Alright, iikotin na natin ditong Malabon Fish Market at babaybayin po natin ang lugar na kung saan ay maraming mga mamimili na talagang naghahanap ng mga presyong murang-mura dito sa Malabon Fish Market. Salmon sa halagang 180 na per kilo. Sa pampano naman po ay 300 pesos na kilo at ang ating mga tulingan ay 120 na per kilo. Yan po ang kilo po ng ating mga tahong sa halagang 50 pesos sa per kilo. So shout out kay Ate Dayan. Ang manok ni Ate Dayan, 130. Mga nakaripak pong mga pakpak at bakbon po sa halagang 100 pesos. Hello.
gulay, ang mga sibuyas po natin, 50 pesos. 20 pesos sa mga nakaripak at mga bawang din po ay 20 pesos. Yan po yung mga latagan po nila dito ng mga gulay. So tagsa po ang ating mga kababayan na mga namimili po ngayong araw po ng linggo. So shout out. Dada sa mga namili niya, sa mga tukoy ko magagandang pogi, yan. Yan, shout out. So yan po yung mga presyo ng kanilang mga bentahan po dito ng gulay. Sakto na budget, 20 tumpok, 2.35 pa. Ayun, 2.35. Idol, magkano yung gulyasan mo? Sundal na isa. Isang plastic. Plastic. Ayun, 100 pesos ang isang plastic. Plastic. Kasi nakadoble. Nakadoble. Marami naman na benta. Sakto lang. O, gulay ate, nay. So sa mga nakabalot po na 100 piso po ang bentahan po ng gulyasan. Moy. So maraming salamat ha. Thank you. Thank you, Papa Plato. Thank you. Ulit pagbabalik. Mga prutas natin dito sa Malabon Fish Market. Halang prutas sa Malabon. Ay, good morning. Hello, good morning po, Nay. Shout out po. Ang ating mga seedless na mga ubas, 70 pesos na kalahating kilo. Bali, 140 na per kilo. Lansones, 50 pesos sa kalahating kilo. Bali, 100 pesos din po ang per kilo niya. Nasuha, 3 pieces, 100. Salamat! Ang tumpukan ng ating mga lemon at mansanas po sa halagang 50 pesos. 4 na piraso ang lemon po ay 5 pieces. Dito naman po ang lansones pa rin po sa halagang 50 pesos na kalahating kilo. 100 pesos din po ang kilo. So lahat po ng mga mabibili po ninyo dito ay makakatipid at makakatulid po talaga kayo sa mga bentahan po ng prutas. Boss Lando. Shout out sa'yo, Lodi. Hello, good morning. Diba, kuya? Shout out po, Nay. Hello po, Kuya. Shout out po. Shout out po kay Ate Rebecca po. De La Peña. Shout out po kay Ate Rebecca De La Peña. Saan po kayo galing, Kuya? Yan po sa Paco. Pako. Sige pa, sige pa. Ano yung pinunod? Apo. Boss Lando Explorer po. Explorer. Sige. Sige po, salamat po. Matamis po. Makakilala mo na yung mga nandito, di ba? Opo, kilala na po. Yan po yung mga lansones po natin ay mga masasarap po at matatamis. Nakabili po ako dyan kay Kuya. Matamis din po yung mga lansones. Sige po Kuya, marami po salamat. yan? Mamaya po. Mamaya po. Mapapanood na namin mamaya. Opo, mga hapon po. I-upload ko na po. Sige po, salamat po. Ingat po. So, dagsang-dagsa ang ating mga kababayan dito sa Malabon Fish Market. So, nakita naman po natin ang ating mga kababayan at laging sinusubaybayan ang pagbablog ni Boss Lando Explorer dito sa Malabon Fish Market dahil sa mga murang presyohan at update na update po ang ating mga viewers at kababayan sa panonood ng ating mga pagbablog sa Malabon. Ang dilis po natin ay 50 pesos. Lahat na po yan, no? Tapos may tawilis, may bisugo. So yan po yung mga latagan. At dito po ay mga pusit lumot. Ayan. May mga panindang alimasa, gihito, pusit lumot at dalagang bukid, bisugo. Yan. Kitang. Yan po yung mga latag ng kanilang mga isda sa Malabon Fish Market. Grabe, ang mga nag-iikot. Talagang sasalubungin mo ang ating mga kababayan dahil sa mga presyo na nakikita nila dito sa Malabon Fish Market. Ang per kilo ng ating tahong, 60 pesos na kada kilo. Boss, nabili na yan. Isang piece net. Kahit isang piece net po na tahong. 60 pesos na kilo. Tulis. Yan po yung ginagawang sardinas, no? Tapos may mga cream dory pa rin po tayo nakikita dito, mga latagan. Boss, magkano na per kilo ngayon ulit? 160 pa rin ang per kilo. Sa espada, 40 yata.
Ayun, yun po yung mga presyo ng kanilang mga latagan ng isda, no? Boss, thank you ha. Dito naman po ang kalahating kilo, no? 35 pesos. 70 pesos na kilo. Lanzones. Boss, Nando. Shout out, shout out. All right. Pusit lumot po natin dito, nagkakahalaga po ng 220. Ayun, sarap po, ang sarap ng palaman, pasit canton. 220 na per kilo ng pusit lumot. Boss, Nando. Mo. Magkano hipon? 230? 230. Shoutout kay Boss Alvin, happy birthday. So, shoutout kay Boss Alvin. Happy birthday sa'yo, Boss Alvin. Si Boss Alvin ba yun nandun? Ayun, shoutout sa'yo, Boss Alvin. Happy birthday. Lumot yun. Yun, thank you, thank you. Ang ating mga kababayan po talaga dito sa Malabon Fish Market ay hindi po magkaumayaw sa pagbili at talagang maraming presyo at sulit at makakamura ka sa mga presyuhan na nakikita po nila dito sa Malabon Fish Market. So shout out sa iyo, Lodi. Shout out. So ang kilo naman po ng ating mga hipon, 250 at 230 na per kilo ng hipon. At ang gulay natin ay ang sibuyas, 100 pesos. At meron po tayo dito mga bayabas. Yan po yung kagandahan, no? Pwede nyo pong piliin at masarap po yan na isigang sa bangus o ibang klaseng isda na mabibili nyo po dito sa Malabon Fish Market. So nakikita po natin ang ating mga kababayan. Ayan po, napakarami ng mga naglalakbay o naglalakad dito sa Malabon Fish Market. So grabe. Grabe ang mga kababayan po natin na dumayo dito. Dahil nga sa mga murang presyo na nakikita po nila, talagang makakatipid ka at yung halagang 1,000 mo ay marami na mabibili na ulam. At iba't ibang klase pa. Ang ating hasa-hasa po dito, 120 na per kilo. 80 naman po sa per kilo ng gulyasan. Ang alakaak po natin ay 140 na per kilo. May tumpukan din po sa halagang 50 pesos mga dilis. Ay, dinis. 200 pesos naman po ang per kilo ng ating hipon. Sa nakikita po natin hanggang ngayon ang mga presyon po nila ay bagsak presyo. Yan po ang mga presyohan ng mga hipon po nila sa Malabon Fish Market. Tayo ay singit-singit lang po dito sa ating mga kababayang namimili. Talagang pinag-uumpukan sila ng ating mga kababayan, ng ating mga vendor sa Malabon Fish Market. Hasa-hasa. Magkano per kilo? 140. So ganyan po pagkaguluhan ng kanilang panindang hasa-hasa sa Malabon Fish Market. So marami sa ating mga kababayan talaga na naghahanap ng mga presyong abot kaya ng ating bulsa.
Ang kilo ng ating mga tilapyang Batangas, 80 pesos, 90 pesos ang mga per kilo ng tilapyang Batangas. Ito, pastaan to, 200 lang. Kanina sa akin, ito kalalaki, ito 20. Kanina, 220. Oo, isang oras lang, 2 box. Ubus agad? Oo, Dami kasi ngayong linggo. nasa daan pa lang ako, may bumibili na eh. Kahapon si Boss Ed na bumili sa amin. Mm. So, shout out sa'yo, Lodi. So, shout out kay Boss Eric ng Kagawad ng Tondo. Si Boss Teo po ang ating nag-shout out sa ating pagbablog dito sa Malabon Fish Market. Dito naman po ang hasa-hasa ay 120. Bawasan pa talaga. Lodi, paubos na yung ano mo ha. Sa idol. Hindi mo nakapunta yung talakito ko na naman. Yung talakitok mo, wala ka ng tinda ngayon. Wala na. Tubo kanina. Yun yung masarap na iubas, di ba? Oo. Oo. Mga taubos tayo. Masarap na ubas ang talakitok na maliliit. Ito pwede naman to ah. Mga taubos ah. Ang hasa-hasa, di ba? Dilachay. Wala lang, 120 lang. 120 na per kilo. Yan po yung mga latagan ng tilapyang Batangas. Batangas! Alright. Boss, maraming salamat ha. Thank you. Dito naman po ay yung Mga taubos. oo nga eh. Akala ko meron ngayon eh. Kukuha sana ako. Sige, subukan ko sa ubas. Ubas daw kalahating kilo, 70 pesos. Pwede na yun, kalahating kilo, di ba? Maaga ka ano niyan. Oo. 200 pesos na pusit lumot. Ganyang kalalaki po yung pusit lumot. Boss, salamat ha. Thank you. So mga maliliit na mga pantindang mga bisugo yan, no? Na mga mahilig po magpaksiw. 100 ang kilo. 60 naman po sa dilis, tawilis 80 pesos. Yellowfin tuna sa halagang 200 pesos na kilo. May tumpukan din po tayo, ayan no. 50 pesos. Pwede nyo na pong ipangat sa kalamansi, no? 50 pesos na tumpukan. So shoutout sa'yo, Lodi. Ito yellowfin natin, quality oh. Yan po yung laman ng ating yellowfin tuna. 300 yan eh. 160 na lang kilo. Yun, 150 po ang per kilo. Wala ng 200. 160 lang. 150 po ang per kilo ng ating yellowfin tuna. Paubos ka na rin, wala na din. Ayan na lang. Kunti lang. Kunti lang nahango mo. Okay, thank you. Okay, boss Lano. 120 naman po sa tilapyang Pampanga. So shout out sa pamilya Bantot. Matagal na natin hindi na siya shout out yun eh. So talaga. Tilapyang Pampanga sa halagang 120 na per kilo. 240 naman po sa per kilo ng ating hipon. 220 sa pusit lumot. Dito naman po kay Ate Potpot sa per kilo ng ating mga hipon. 220. 20 boss. So sa tawilis po natin 80 pesos na per kilo. O, 80 na lang oh! Sarap sa kilaw. Alright, so dito naman tayo sa mga naglalatag ng iba't ibang klaseng laman dagat. Dito tayo sa ating bangus. Bangus dagupan nagkakahalaga po ng 140 na per kilo.
Ang gulyasan po natin sa halagang 90 pesos na per kilo. So, shout out sa'yo, Avatar, The Legend of Fish. Wala pa si Kagawad. Anis na rin kasawad eh. Namili. So, Maria lang oh. Maria lang yung bahay mo. Wala akong palakya. ang tumpok ay 100 pesos. Cellphone. Yan po yung mga latag, no? 100 pesos na tumpukan. Dito po ang per kilo ay 100 pesos. Sa ako lang ako pag yun tayo. Gawin ko na 200 oh. Hanggang ko na lang. Hanggang ko na lang. Hanggang 200. Magkano kilo mo ng limasag? 200. Yan po ang per kilo ng ating alimasag sa halagang 200 pesos. Dalawang piraso yun tayo. Ang mga tumpukan ng mga gulyasan ay marami rin po. At alamin natin ang presyo dito ngayon sa ating kaibigan, sa mga Picardal Brothers. So shout out sa Picardal Brothers ng Tunsuya. So ang mga tumpukan po natin dito ng mga gulyasan po sa halagang 100 pesos. So maramihan na po yan na mabibili nyo po dito sa Malabon Fish Market. So tumpukan po ng ating mga hipon, no, sa halagang 50 pesos. Ang per kilo ay 280. Tumpukan po ng mga espada ay sa halagang 50 pesos. Ang gulyasan po natin ay 80 pesos na per kilo. Sa tatampal po 50 pesos na kilo. Asa-asa ay 100 pesos. So shout out. Magkano yung hawak mo? 100 pesos. Yun. Yun yung presyo, no? $200 na per kilo dito sa ating isdang dalagang bukid na lapad. Dorado ay 100 pesos na kilo. Tapos ang bangus natin, tumpukan yan. Opo. 100? 100. 100 pesos sa mga tumpukan ng bangus. Lumot. 300 ang kilo. 300. Mga sa linggo eh. Places. Patalay. Sa patalay, 100 yan. Tumpukan po dito ng ating mga tatampal at mayroong mga malalaking betilya. Ayan. Tatampal. 150 po sa per kilo. Ang mga tumpukan po nito ay 100 pesos. Tapos dalagang bukid na tumpukan po ay 100 pesos. Sa kilo naman po ay 120. Tumpukan din po ng mga bangus, oh. Pandaing. Kuya, magkano raw yung bangus? Ayun pala kay Tinong. Saan ka pupunta, kaibigan? 100 pesos na tumpukan. Say, plastic say. Kaibigan Tinong. Huwag ka na tumawad, tatagdagan kita. Ayun, wag na raw tumawad at may kasamang dagdag. So shoutout sa'yo, kaibigan Tinong. Ako, shoutout sa'yo, Boss Lando.
Dito naman po ay may mga latagan po, no? Magkano ang parrot fish? 100 lang, 100 pesos na tumpukan na yun. Napakaganda at magandang ang mga kulay ng parrot fish. May mga tilapiang Batangas din po tayo rito. Ayan. Dito sa mga tilapia na ito, 100 lang din dyan, boss. ayun, Lato. 100 pesos din po ang mga tumpukan ng ating tilapiang Batangas. Ito yan. 5 piraso, may 6 na piraso, no? Gusto niyo sali namin? Sige, okay. Bigel, B mo. Okay, sa usap. Ito ang ganda ng ating parrot fish. Sa halagang 100 piso, bagsak rin. Pag-init ko yan, sigurado. Isang daan din naman natin. Alam na. Wala na paglalagyan yan. Ayan, nasariwan-sariwa yung tilapia natin. 100 pesos na tumpukan. 100 pesos. Saan? 100 pesos na. Yan po ang mga presyuhan ng mga tumpukan po dito. Marami po at talagang magaganda yung mga tumpukan po nilang latag dito. Nakita po natin yung kanilang isda. Ayan. Sa mga presyo na abot kaya natin, no? Sa halagang 100 pesos ay meron na kayong maiuulam. Ayan. 100 pesos po yung mga tumpukan. Ditoy! Paano ka ng Santos? Santos ka? Ikot muna, ikot. Sarap sa sinigang niya, no? Patalay. Alright, ang dami-dami sa ating mga kababayan na talagang dumayo dito at nag-iikot sa mga vendor na kanilang mga latag na mga murang presyo ng kanilang mga bentahan ng isda sa Malabon Fish Market. Dito naman po ang ating mga panindang duko pa rin po, no? At kalahating kilo ay 50 pesos na ubas, seedless. At duko po na Dansones ay 40 pesos na kalahating kilo, bali 80 pesos na per kilo. Dito naman po ay may mga panindang mga yellowfin tuna sa halagang 160 na per kilo. At tilapyang Batangas sa halagang 100 pesos. 100 malalaki na ako. Ayun. Yan po yung mga kilo ng kanilang mga bentahan ng isda. Dito naman po ay... 70 ang kilo ng tilapia. Ayun. Wala kayo dito sa Malabon. Yan po yung mga kiluhan po ng kanilang bentahan sa Malabon Fish Market. Lodi, sold out? Wala na ako makita. Wala na. Sa susunod na lang. Wala pang maisip. Ayan na, nililinis niya na, na-sold out ang kanyang tilapyang Batangas. Hoy, shout out pala kay Richmond Gara-Gara. Ayan, shout out. Magpahinga ka habang buhay. Boss, good morning. Gano'n ka, kaibigan. Hinanap-hanap si ano eh. Magkano yung mo rito? Dito magkano? 250. So, 250 po ang per kilo po dito ng hipon. 180. 180 na per kilo. bibigay. Ayun, 150. Pag tinawaran niya ng 180, 150 bibigay po. Dito ay 250 po na per kilo ng ating mga hipon sa Malabon Fish Market. Umalis na naman. Umalis na naman. Thank you. Boss Lodi, magkano per kilo? So murang-mura to, 200 pesos na per kilo at sariwang-sariwang lapu-lapu. Ano yan? 300 yan. Yan po yung mga hasang na nakikita po natin, ha. Ayan, oh. Di ba? 200 na per kilo ng ating lapu-lapu. Wala kang isang mga dito na galing ano, Manila Bay, yung mga kagaya ng mga Salay Ginto. Wala. Meron, nagkaubusan
nag-aubusan na. Kaya Saan lang kanina? Kilo. medyo pala, pagdating natin dito ay na-sold out pala ang kanyang paninda na Marami kami meron nun. Talay-ginto, sapsap, hasa-hasa. Yun pala ang mga naubos ka agad kanina. Kaya pag ikot natin, sold out ang kanyang paninda. Sandal lang bigay ako. Mababa na yon. Murang-mura ang isda. Dapat ba isang kilo nito? Babalik ka naman sa mahal. Ayun yung bagay. Eh kasi yung mga hasasa, wala lang butang kanyo. Hindi pwede lang manin. Sa mga sitwasyon dito sa Malabon Fish Market, talagang mura at nagkakaubusan po ng kanilang mga paninda. Talagang mura po ninyong mabibili ang kanilang mga latag na sipit sa Malabon Fish Market. Sa ating pag-iikot ay talagang mga swabe, may mga tumpukan, na murang halaga, may 50 pesos, 100 pesos. At ang mga hipon po natin ay bagsak, presyo pa rin po dito sa Malabon Fish Market. So anyway, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out po sa ating mga silent viewers na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito sa Malabon Fish Market. Shout out sa ating mga kababayan na dumarayo upang mamili ng mga seafood na murang-mura dito sa Malabon Fish Market. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update ng mga presyuhan na nagaganap po dito sa Malabon Fish Market. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po. Bye-bye.